Kaway-kaway sa vlog. Gom, kaway-kaway sa vlog. Magbabay ka. Ito po yung binahang lugar. Masyado pang basa yung mga lupa. Nara yan guys, pinapaputol na. Mataas na mga puno dito guys, oh. Mga puno ng nyog. Ang taas niyan guys, so busy na naman guys yung mga farmers kasi medyo gumanda na yung panahon. Mainit na ngayong araw. Nag-start na naman silang arado ang tawag dito sa amin, pagbubungkal ng lupa. Ayan, daming ibon dun sa nagbubungkal. Na si Haring Araw.